Unang itinayo ito sa bayan ng Cagsawa noong 1587, ngunit sinunog ito ng mga piratang Olandes noong 1636. Muli itong itinayo ni Padre Francisco Blanco noong 1724. Subalit nawasak ito kasama na ang bayan ng Cagsawa noong Pebrero 1, 1814 sa kasagsagan ng pagputok ng bulkang Mayon. Ang mga guho ng Cagsawa ay mga labi ng simbahan ng Cagsawa, isang simbahang Pransiskano noong ika-16 na taon. Matatagpuan ito sa Barangay Busay, Daraga, sa lalawigan ng Albay, Kabikulan. Bahagi ito ng Liwasang Cagsawa at kapuang pinoprotekta at pinanatili ito ng pamahalang bayan ng Daraga at ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Ito ang isa sa mga pangunahing destinasyong panturismo sa buong Kabikulan. Kinilala ito ng International Tourismus Board si Berlin, isa sa pangunahing mga exhibit ng paglalakbay sa mundo na nakabase sa Berlin bilang isa sa mga binibisitang lugar sa Asya. Sa di kalayuan naman, makikita ang bulkang Mayon. At sinasabi sa Cagsawa, marami ang nalibing dito ng buhay noong ito ay pumutok ang bulkang Mayon. At ang kwento dito, nang pumutok ang bulkang Mayon, nagsitakbuhan ang mga naninirahan na malapit dito sa pag-aasang ililigtas sila ng simbahan. Kaya naman sila ay nanalangin sa loob ng simbahang ito. Ngunit sa kasamaang palad, natabunan sila ng lahar ng bulkang Mayon. At hanggang sa ngayon, ang mga labi nila ay nasa ilalim pa rin ng simbahang ito na guho na ngayon ay tinawag na Cagsawa Ruins. Ito ay napuntahan ko na po at napakaganda sa lugar na ito. Tahimik, marami itong bato. At sa paligid nito, maraming nagbebenta ng mga pasalubong na pwede mong bilhin at ipamigay sa iyong pamilya. At napakaganda po dito sapagkat sariwa ang hangin, talagang makikita mo yung napakagandang view ng bulkang Mayon, na ito po ang pinakamagandang Mayon sa buong Pilipinas sapagkat napakaganda ng pakahugis nito na hugis tatsulok. Yan. Kaya po sana ay makapunta kayo dito sa Cagsawa Ruins at makita nyo ang kanyang kagandahan. Hindi kayo magsisisi sapagkat ang makikita nyo rito ay totoo at natural na nangyari nung kapanahunan. Kaya naman kung mapasyal kayo rito, hindi lang po ito ang pwede nyong puntahan at marami pa pong ibang magagandang tanawin ang makikita nyo sa Legazpi City o Albay. Sana po ay makapunta kayo dito. Marami pong salamat.